Sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagbasa sa Banal Ibanghilyo ayon kay San Matthew. Matthew chapter 5 verse 38 up to verse 41. Narinig na ninyo na sinabi, mata sa mata at ngipin sa ngipin. Ngunit sinabi ko sa inyo, huwag ninyong labanan ng masama ang masama. Kung sampalin ka sa kanang pisngi, ibaling ang mukha at iharap ang kabilang pisngi. Kung may magdimanda sa iyo para kunin ang iyong sando, ibigay mo pati ang iyong kamisita. Kung may pumilit sa iyong sumasama sa kanya, ng isang kilometro. Dalawang kilometro ang iyong lalakarin ng kasama niya. Mga kapatid, ang banal na Ebanghelyo ng ating Panginoong Heso Kristo. Lulahatin ikaw o Panginoong Hesus. Ay, Hi, hello mga kapatid. Sabi ni Panginoong Hesus, huwag ninyong labanan ng masama ang masama. Ang ibig sabihin, kung tayo lamang ang pinagmamalupitan o napipinsala, mas mabuting magpatawad tayo at ipasadyos ang ating kapakanan. Sa halip na tayo ay makipaglaban. Sapagkat gaano man ito ka o naayon sa batas, mas lalo lamang nating poproblemahin ang ating sariling kapakanan at katarungan. Dahil nakita ng Dios ang lahat at higit pa sa magawa ng sarili nating katarungan, ang Kanyang gagawin. Ngunit, Maraming pagkataon na dapat nating tutulan ang maniniil o pang-aapi sapagkat ito lamang ang paraan para turuan siya at obligahing kumilos na mas makatarungan at mas makatao. Kung lagi ko na lamang pagpasinsyahan ang pag-abuso ng iba, ay kinukonsinti ko siyang gawin din ito doon sa aking kapwa. At ang nangyari, ako ay naging kasabwat na sa pagkawalang hustisya at walang katarungan na nangyari sa ating lipunan. Klarong-klaro mga kapatid. At ito ang utos ng ating Panginoong Isus. Diyan sa Matthew, Kabanata labing walo at versikulo labing lima hanggang sa labing pito. Ito ang nagsasabi. Kung nagkasala sa iyo ang iyong kapatid, puntahan mo siya at kausapin ng sarilinan. At kung makinig siya sa iyo, tinubo mo na ang iyong kapatid. Kung hindi siya makinig sa iyo, magsama ka ng dalawa o tatlo para lutasin ang kaso sa pamagitan ng dalawang saksi o tatlo. Kung tatanggi siyang makinig sa kanila, sabihin ito sa iglesia. At kung hindi rin siya makinig sa iglesia, ituring mo siyang pagano or publikano. So mga kapatid, klarong-klaro na ito pala ang dapat nating gawin at ito pala ang nais ipagawa ng ating Panginoong Isus. Kung talagang tayo ay ayaw na mas na pa ang kasamaan, mga pangabuso at pangapi na nangyari sa ating lipunan, kailangan matuto tayong magpakumbaba, magpatawad, ngunit handang tumindig, magsasalita, at isiwalat ang katotohanan upang makamta natin ang tunay na kapayapaan, hustisya, katahimikan at tunay na kaunlaran. Amen.